Hello guys, good evening sa inyong lahat. Ito si Mike Paduat, nakatuloy tayo sa pinakalatest update. Ito po ang special coverage ng Bagyong Siguring, international name Saula, na yung late Saturday evening, August 26, 2023. At ito ang ating Tagalog version, pinaglilingkot sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboytis Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Palasa Hotel, LGU Naga, headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng 3rd District of Camarines Camar Camar Sur, Congressman Gabby Bordado. So, umpisa natin ang update bago niyan. Uh, gusto natin, uh, again, i-promote itong Komunidad uh, Climate Action Center. Kung isa po kayong LGU na nangangailangan ng Climate Action Center, kontakin lang niyo si Aaron Cabasal at uh, aaron.cabasal at komunidad.co at uh, ang kanyang cellphone number is 0976-163-7245 para ma-explain sa inyo kung ano itong uh, Climate Action Center na ginagamit na yun ng mga iba-ibang LGUs sa buong Pilipinas, na wala po sa Kamaynilaan. Makakatulong po ito para kayo po ay uh, fully uh, handa pagdating sa mga sakuna na yung panahon po ng climate change at uh, uh, napakaganda po itong uh, software package nila. Highly recommended ng ating website, Typhoon 2000. So, meron po silang Resilience Suite, Sustainability, Mobile CAC, at Physical Impact Risk Assessment na kailangan ng inyong uh, company or ang mga respective LGUs na kailangan ang mga ganitong uh, uh, climate resilient uh, package. So, just contact komunidad. Uh, punta lang kayo sa typhoon 2000ph at meron po dyan banner. Pag-click ninyo, pupunta kayo dito sa nilatawag nating interest check form, data privacy, privacy consent, and then yeah, click lang yung ring next, and then uh, submit nyo yung form. Then, Aaron will just contact you guys. Okay. Uh, maganda po ito at uh, ginagamit na ito ng mga various uh, LGUs around Metro Manila. So don't forget to check it out. Okay? Makatulong po ito sa inyong mga uh, towns at cities na afektado nitong mga tinatawag nating uh, uh, different weather systems. Uh, kasama din mga, ang uh, lindol at yung tinatawag nating effecto ng climate change. Okay, uh state na tayo sa bagyong si uh, Goring. Kasalukuyan, napakalapit po niya sa Palanan, Isabela at uh, nakaka experience na sila dyan ng hangin na more than 100 kph, damaging winds na po 'yan at nasa wind signal number 3 sila. Mamaya papakita natin sa inyo ang uh, latest uh, wind signal chart from PAGASA. At uh, napakalit lang po niya, nasa 480 kilometers ang kanyang diametro. It's a small tropical cyclone. Kaya dito sa Naga, Bicol, wala tayo na may -feel. Uh, Dito naman sa western sections po ng Luzon, Mindoro, western Visayas, northern Palawan, mostly mga localized thunderstorms lamang. Okay, southwest monsoon ay uh, forthcoming pa lang. Most uh, likely na yung uh, dakating na week. Ma-activate po yan at meron pang isang bagyo dito na pwede mag-form in the middle of next week. Ito si Damri, isang bagyo na papunta na po sa may uh, area po ng uh, Japan. So, nandiyan na po siya. Wala na po yan. At uh, ito yung zoom in satellite animation. So, nakikita po niyo yung pagbaba niya, pa out. Dahil po sa high pressure dito sa may Hong Kong, papakita natin sa inyo ang steering flow. At for the next uh, couple of hours, ito po mag-shift na mapunta sa southeast, east, and then magsimula ulit siyang uh, mag-counter clockwise loop pa north, and then northwest balik sa kanyang original pattern or movement at medyo delikado na naman po ang Batanes, okay? So, uh, ang uh, eastern sections po ng Cagayan Valley itong northern at eastern Cagayan eastern Isabela ay nakakaranas sa ng uh, bagyong panahon, okay? Dahil po sa Kanyang inner bands at yung eye wall naman ay nasa coastal waters po ng Palanan, Isabela. Ito po yung uh, uh, weathernerge.org satellite loop using AVN uh, infrared. So nakikita po ninyo kung saan abot ang malalakas na hangin at ulan nitong bagyong ito. Although ang pinakamalakas dito malapit sa ay nasa karagatan po yan ng uh, eastern na uh, isabela but dito po sa may uh, northern kagayan eastern kagayan hanggang dito sa may uh, boundary ng uh, eastern isabela divilokan kasama po yan ay po po ng uh, tropical storm force winds mga 60 to 80 uh, to 100 i mean and then 100 pataas typhoon force winds po yan and uh, ito po yung uh, Zoom in shutter animation. Ito po yung actual. Actually, past 12 na. At nakikita po natin itong iPhone uh, uh, niya. Mukhang uh, maatin niya ang pagiging super typhoon kasi yung kanyang eye ay medyo nagiging sharper and sharper. Okay. At uh, papagkita natin sa inyo mamaya yung uh, tawag nating uh, wind forecast models at medyo Lumalaki ang probability na baka maging super typhoon ito anytime, any moment today, Sunday, okay? At uh, magingat po kayo lahat yan sa may uh, palanan ni Isabela, dahil po uh, ma-experience po ninyo ang hagupit ng bagyo. Although hindi naman uh, uh, sobrang lakas kasi nasa may uh, inner boundary po ng inner and uh, western eye wall, yung inner bands ng bagyo. Okay, so more than 100 lamang po ang inaasan pong bugso ng hangin. Ito po yung kanyang track galing sa ating Typhoon 2000. Halos ng agency, same din sa track natin. So, within the next 24 hours, ito po ay uh, liliko na po papuntang east. Pagbaba niya dito sa may 16.7 something, okay? And baka pagdating niya po dito, isa na po siyang super typhoon. Okay, dito sa Bicol, huwag tayong mag-alala dahil mm, napakaliit naman po itong bagyo. Hindi na, hindi abot sa atin ang kanyang circulation. And, uh, may mga nagsasabi ka, baka daw tuloy-tuloy yan hanggang naga. Huwag kayong mag-alala. mga forecast models na yan, dahil sa Typhoon mo, global models, pag within 48 hours, halos 100% na yan accuracy niyan. Kaya, no worries. Okay? Nasa age na po tayo ng AI, so napa, napaka-advanced po ng ating mga gamit pagdating po sa forecasting the tracks of typhoon within the span of 2 to 3 days lang. Pag lumampas ka dyan, hindi, mataas na ulit ang uncertainty, hindi pa sure yan. Ito po yung wind signal ng pag-asa. So, ang signal number 1 in-extend na po sa halos sa uh, most parts ng northern zone except po itong uh, uh, western portions ng Ilocos provinces. Ah uh, ano pa? Eastern Benguet, while the rest wala pang signal. Eastern Nueva Ecija, buong Aurora, signal number one. <clears throat> signal number two naman po, Northern Aurora, rest of Isabela, at rest of Northern Cagayan and Eastern Cagayan as well. Signal number three, ito pong Divilakan at Palanan. Okay, so mag-ingat po kayong lahat dahil po ang hangin dyan is more than 100 up to uh, 100. Uh, usually, ang signal number 3, severe tropical storm po yan. But typhoon na rin po siya kaya makaka-experience sila dyan ng hangin na pwede umabot hanggang 118. Ang signal number 4 kasi na pag-asa is 118 to 184. 185 pataas, that's signal number 3. Yan po yung hangin na magkanaasan nila, so typhoon force winds ang mga magkanaasan po sa Divilacan at Palanan Isabela, so take all necessary precautions guys, so uh, sa ibang bagay po ng Luzon is it's more of thunderstorms, so watch out for that, so ito po yung naasan po natin mula sa Chips and Symbol, ito po yung wind forecast at nakita niyo, ito po yung track ng uh, ito po yung wind intensity ng uh, JTWC, kasama yung forecast nila, medyo conservative lang, up to uh, 220 kph, kasi nuts po yan, okay, kinakonvert na natin. While in Chips and symbol, ay mukhang i-reach -re niya ang pagiging isang super typhoon. So, ang likely winds niya is from 240 to 260 kph. So, yan ang prediction ng Chips and symbols. So, usually ang Chips, pagdating sa forecast, ay magaling po sila sa mga rapid intensifying system. So, Uh, hindi po excuse itong si Saula. So, most likely, baka maging super typhoon dito anytime na yung Sunday. But, uh, wala naman po siyang landfall na mangyayari. So, nasa lagat lang po siya at malate siyang system. Okay, so ito po yung steering flow. May high pressure po dito. Medyo nag-start na po humina. Kaya, yung pag-southward movement niya ay papalitan nitong near Equatorial Ridge na nasa east of uh, Mindanao at yung kanyang track ay gaganyan na po siya. And then, after a few days, itong monsoon, monsoon gyre, okay, o monsoon gyre, ay magsimula na po yung mag-breakdown. At itong ridge dito na isa, pupunta po yan dito. Okay. Papalitan itong monsoon gyre. And then, ito na po yan na yun magpupush ng system pabalik sa northwest patungo sa may southern tip of Taiwan. That's how uh, the steering environment works. Ganun po ang uh, senaryo pagdating ng uh, sinong gagalaw sa bagyo. Kasi ang bagyo, parang ano lang po yan eh, parang glider. Di ba glider? Pag nililipad mo susunod lang yan kung saan papunta yung direction ng hangin, doon lang siya susunod yung uh, galaw ng glider. So, ganun din po ang bagyo. Okay? Parang paper plane. Pag nilipad ka ng paper plane, kung ano yung direction ng hangin, doon siya susunod. Hindi naman po yan uh, may sariling engine. Okay? So, nag-float lang yan mga bagyo sa air. Baala ang steering environment kung saan siya papunta. So, inverted six, ganyan po ang gagawin niya, parang baril, ang itsura, but mukhang uh, ang direction niya dito na sa may southern uh, Taiwan. At uh, sa ating tracking naman, nakikita niyo dito sa ating uh, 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 area of uncertainty, ang apektado po ay itong area na ito maganito. So, damay pa rin ang extreme northern zone sa area of uncertainty kasi itong forecast na 4 to 5 days ay highly uncertain pa yan. Ito ang sigurado. Itong pag uh, counterclockwise loop niyang pa medyo mataas na ang probability niya. Kaya ito yung uh, forecast models. Ito yung uh, American model, straight west. Dahil pinapakita nila sa forecast ng American model na mas malakas to yung high pressure na mag-build later after 5 days. Samantala, so, ang the rest of the pack ay dito po sa may southern Taiwan. Kaya nandiyan yung halos lahat na tracks ng Asian agencies. Okay? So, ganun po ang pag-analyze ng mga Asian agencies kaya pakapiraw sila. At ito po yung ensemble ng European model. Ito yung existing na bagyo. Ito yung susunod. Medyo nag-shift na yun ng tracking niya patungo sa Okinawa. More to the west. So, baka pumasok ng power. Bibigyan po ito ng local name. I need to check pa mga list of names. Hindi natin na-memorize lahat ang mga pangalan ng bagyo. So, ito po ang uh, Sunday afternoon. Bababa po siya. Then, Monday, akyat ulit. Tuesday, papunta na sa may uh, Batanes, Taiwan. Wednesday, approaching uh, Taiwan. Thursday, yan na po, exit power. At ito yung kasunod niya. Okay. So ang magiging problema natin yung habagat, but hindi naman po masyadong kalakasan po ang habagat as of this time or of localized thunderstorms. May effect po yan ang El Nino, na didisrupt po ang paglakas uh, ng habagat kaya medyo dry conditions po ang halos buong bahagi po ng ating bansa. Medyo po magsak na nga ang rainfall dito sa Naga. Ang average ng rainfall for August dito po sa Naga City based sa ating 2005 to 2013 monthly uh, average ng ulan for the month of August dito po sa si Naga City is 202 mm. Last year, nasa 300 mm tayo because of La Nina. Right now, it's already below. Kasi yung last data na nakuha ko as of August 22, nasa 87 mm pa lang ang Naga City sa ulan. So, way, way, way down. Okay, malalaan po natin yan by the end of August pag wala na ito mga bagyo, bibigay natin sa inyo kung talagang apektado na po ang Bicol ng galing nyo. Ba't nakikita na po natin? Kulang ulan. Ang problema, pag may ulan na dadating kahit na bagya, grabe po ang electrical storm. Yung mga lightnings. Dahil nga po sa sobrang init ng ground, sobrang lamig naman po sa taas. So, that uh, uh, creates some um, electrostatic uh, interaction. Okay? So, yan po ang nangyayari na yun. Ito yung uh, rain forecast for the next 5 uh, days hanggang Wednesday so nakita po niyo pag akit ng bagyo niyan po ang habagat sa western sections po ng Visayas, MIMAROPA at uh, Luzon. Bicol region mga padaan-daan lamang po mga thunderstorms but mostly okay naman po ang panahon natin. Ito po yung rain forecast for the next 3 days so nakita po natin na ang bulk ng habagat ay concentrated po sa western sections ng Visayas, western sections po ng MIMAROPA. Uh, magiging grabe po ang ulan dito sa may Occidental Mindoro, more than 100 mm for the next 3 days. At dito rin po sa may Northern Cagayan at Eastern Isabela, ito naman ang mga ulan dala ng bagyo. kay more than 100 mm dyan. Ito naman sa may Ilocos Region, Western Sections po ng Luzon, 50 to 100 mm ang ulan dala na po ng mga thunderstorms ng mahinang habagat. Bicol Region, itong mga thunderstorms na ito, ay mga padaan-daan lamang po ayan, pasulput-sulput. Uh, today and up to the next three days hanggang Tuesday, dala po erang mahinang habagat din. And also dito sa may western sections po ng eastern Visayas, western Samar masbate, and also sa may western sections po ng Leyte Okay, so yan po ang ating uh, rain forecast at yung latest sa bagyong si uh, uh, bagyong uh, Goring. <coughs> By the way, yung winds niya na yun, uh, one minute average is 205 kph. So, pag umabot po siya ng 240, 1 minute average, automatically, super typhoon po siya. While pag asa, is na 175, pag umabot po ng 185, 10 minute average, super typhoon na rin po ang pag asa. So, malaman po natin yan. Kaya na sinabi ko kanina, yung kanyang eye ay medyo lalo pang uh, gumaganda. Medyo napaka-fine na po, na napaka-perfect po. Okay, walang... Uh, ragged edge. Pag walang rugged edge yung, kanyang, eh, yung uh, periphery ng kanyang eye, assign yan na possibly anytime today maging isang super typhoon na po itong bagyong si uh, Goring base po sa wind models. Okay. So, yan ang pinaka-latest. Babalik ulit tayo Sunday night or early Monday morning para bigay sa sa bagyong si uh, Goring. mag ingat po kayong lahat dyan sa Uh, extreme northern Luzon, lalo na, po, so, lalo na po sa, lalo may northern, eastern Cagayan at eastern Isabela sa epekto po ng bagyong uh, Goring, sana po nasa maganda po kayo o mabuting kalagayan. Dito si Mike Padua nagpapaalam. Mag-iingat po tayong lahat. Be hashtag weatherwiser, hashtag typhoonwiser at maraming salamat po sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.